Mga ate at kuya, nasaan na yung video? May nakita akong video ever chuchu na okay, i-open ko lang ha. Hay! Idagdag ko to sa ating discussion mga ate at kuya. May balak ipa-assassinate si PRRD. Nako, baka ma-strike ako ng YouTube sa mga words. May balak na ipategi bumbong or ipagurgur, I think, literally, si PRRD. Okay, pag-usapan natin yan mamaya. And ang mapagbibintangan po dito, unfortunately, ay ang kuting and, alam nyo na, Nyahas administration ever. Good luck talaga. Pag may nangyaring masama kay PRRD, sila po ang malilintikan at mapuputukan dahil nga po sa, ano to? Okay, here comes the video. Okay, nakita ko na yung video mga ate at kuya. Yes, ano ba yan? Huy, umayos ka. Hi guys, ako po si... Hoy! Tumahimik ka dyan na may pakpak ng glitters. Narinig nyo agad ang kanyang boses. Okay. Yun kasi yung boses ng may pakpak ng glitters ang kanyang sumbong. Tama ba? May pakpak ang glitters na umuutot-utot ng rainbow, kung ano man ang sinabi ng yawa, gid na yun na BFF ni Miss Pebbles at ni Miss Sas noong araw. So, sa interview pa lang pala ni Saning, may mga manifestations na po na parang may ginagawa si Hello Kitty na ipinagbabawal. Okay, here's the video. Pakita ko lang sa inyo ha. Alright. Kasi, i-open ko rin yung, nabanggit na namin to ni Attorney Nick, nag-vlog kami, ito screenshot po ng video eh. Open lang ako ha. Oh my God. Ayun, agad tumambad agad sa akin. Actually, na-vlog ko na to. Pero hindi yung video. Pero yung signs na gumagamit ng, alam nyo na, ang isang tao, ay na-vlog na namin ni Attorney Nick nung huli kami magkasama. So, let's observe mga ate at kuya. Kung ano yung mga mannerisms or kung ano yung mga signs na unfortunately, si Popshi Kels ay parang nagpapakita ng signs nga na siya ay nagpipinipig crunch. Thank you so much, Ate Angel Ball 25. Really appreciate it po. Okay. Let's listen sa vlog. Ay, ito pala ay sa vlog ni Taning or maybe interview ni Taning kay Popshi Kels. Okay. Pakinggan natin ang maiksi lang to. Diyos ko, wala pang kalahating minuto. Pero tingnan nyo, obserbahan nyo yung mukha ni PBBM mga ate at kuya, okay? Okay, let's listen. Hi guys, ako po si TP, LDH ng mga DH. Kasama ko po ngayon si former Senator Bongbong Marcos at pag-uusapan po namin yung electoral protest case, ha? So again, game. Okay. Alright. So sir, kwento nyo sa amin. Anyari? Eto, nakita na nga namin. Di siyempre, lagi ako Hi guys, ako po si TP, LDH ng mga DH. Kasama ko po ngayon si... Uulitin natin, okay? Kasi migsi lang naman. Actually, may mga na-save pa ako mga videos. Kaya lang malalayo na yung ibang yun. Try kong hanapin ha. But let's watch it again muna po. Hi guys, ako po si TP, LDH ng mga DH. Kasama ko po ngayon si former Senator Bongbong Marcos at pag-uusapan po namin yung electoral protest case, ha? So again, game. Okay. Alright. So sir, kwento nyo sa amin. Anyari? Eto, nakita na nga namin. Di siyempre. Nakita nyo rin ba ang nakita niya? Or ang nakita ko? Sabi ni Popshi, nagka-girlfriend ang bayaw nito, right? Yung bayaw niya, yung kapatid ni...
Hello, Ate Rica. Shoutout po. Thank you. Oh, ayan. Ayan. Shoutout kay Ate Rica and kay Ate Osang dyan sa UK. Thank you so much po. Gravitational. Mga ate at kuya. Ay, talaga. Yung kanyang bayaw, kapatid ni Queen Bee or Queen Butod, ay nagkaroon ng girlfriend, right? Na new artista ever. Yung new artista na yon ay isang makinang na bato. Mag-isip na lang kayo ng makinang na bato at between at the same time. Isang makinang na bato. Paki-comment yan sa comment section para sa mga hindi sanay sa ating mga code names. May isang artista na makinang na bato and between at the same time na nagkandatabi-tabingi rin yung pangarap or panga sa bisyo na yan. Hinahanap ko yung sinave ko na mga ate at kuya na another video. Tumabingi, nag-lock na rin yung panga. Yan, sinagot na ni na sinagot na ng mga Mawinians yung tanong ko. Oh. And until now di ba nag-hiatus yung career nun as artista? Kumbaga, nawala siya sa limelight. Pero bumalik din naman, ngayon bumabalik na. No? Kilalang madaldal ito. Para siyang babaeng bakla. Magaling siyang komedyante. Magaling din po siyang drama actress. Hindi! Walang bagong taon! Charot. Charot lang. May ganong ganap. My God. Oh. Hindi! Walang bagong Pilipinas! Wala! Sumagsakit ang magbabaga! Common knowledge naman po yan sa showbiz na parang nalulung si makinang na between sa ganyan. Kanina pa ako nagda-drug, hinahanap ko talaga mga ate at kuya yung ang dami ko kasing sinave na video eh. Hold on. Pakita ko lang kung ano yung mga dinadrag-drag ko dito. Ay, si Madam andoon. Ayan, yung insulto sa concert ng ito kamukha ni Tamba. Ayan, yung concert na anyway. Hinahanap ko yung video, napakarami ko na kasing sinave. Anyway, so much for that. Hindi ko na makita yung iba pang video. Siguro hanapin ko ulit and share ko sa inyo. Talagang may ganun siya. Parang tuyot na tuyot siya. Ano yun? Epekto ng COVID? Nagtatanong lang naman kami, sir. Pero kami nagtatanong lang. Pero yung sinabi ni PRRD, ikaw ay nyodiktiba. Dahil binara ni PRRD recently, yung sinabi mo na si PRRD ay nag-hallucinate dahil sa fentanyl. Oh. Pero ikaw, sinabi ni PRRD, sinagot ni PRRD na ang fentanyl, nireseta sa akin. Ang kokaina, nireseta sa'yo. And mind you mga ate at kuya, ang sabi nga po ng isa sa mga Mawinians na nag-chat sa akin, you know who you are ate? Baka ipalabas next week yung Pinipig Crunch video. Baka kailangan ng madaliin. Kahit na kinakabahan na yung mga yan kay PRRD, tuloy-tuloy ang kamkaman kanina ba o kahapon may nanalo na naman sa loto ng 54 million ba yun? Tuloy-tuloy katakataka. Gusto na nga ipasuspend din ni Senador Amy ang mga draw ng loto draw. Tuloy-tuloy pa rin mga ate at kuya. Hanggat hindi nasisipa yata, tuloy-tuloy ang ganap. Actually, pangitang-pangita po na hindi na talaga ito popular. Anyway, mag-vlog na lang ako patungkol dyan. Tinalbugan talaga ni PRRD ito. Si PRRD talaga ang Sinipa rin naman siya ni PRRD. Sinipa ni PRRD yung assumption nila na apakasikat pa rin. Di ba may bagong Pilipinas kick-off rally? May kick-off. Sinipa ni PRRD ang kanilang kick-off rally. Anyway, I'm gonna vlog about it. Pero yung lockjaw ay meron palang kasi mga ate at kuya, ang alam ko po mga ate at kuya, pwedeng naglalak yung panga ng isang tao kapag siguro may abscess sa mouth or merong 'di ba may infection sa
bunganga sa ngipin or whatever, sa loob, no? Isa yun sa cause. May mga bata rin na kapag natutulog, ganyan, nagla-lockjaw or nag-grind ng teeth. Pero, ang lockjaw ay meron din pong, may coke jaw. Ito nga, oh. This is from Illinois Recovery Center. So, isang maybe rehab sa Chicago. Ayan, oh. Cocaine is the second most trafficked illicit substance in the world. Highly addictive, it only takes a few uses to make someone dependent on the drug. So, diniscuss nila yung coke jaw. Ibig sabihin, parang naglalakjaw. Kung hindi man naglalakjaw, ito nga rin yata yung pinakita ko sa inyo dati eh. Oh, hold on ah. Ayan oh. Coke, cocaina is, iniiba ko lang yung pronunciation, pero ganyan po siya i-pronounce talaga sa Latin America, yung alam niyo na, yung pinipig crunch. O, cocaina ang pronunciation dyan ng mga Latin or whatever, ang tawag sa kanila. Yeah. Latin, right? Latin. Okay. Cocaina is a powerful stimulant that speeds up kuning-kuning. A person in this condition will visibly grind their mouth from side to side. I'm grinding from side to side. I've been there all night. I've been there all day. Sabi ni Ariana. Oh. Leading to further health issues, kakagrind ng ngipin, bruxism. Ayan nga, isa rin, iba ang lockjaw sa bruxism. Ito na nga yung grinding ng teeth na hindi nila alam. Hindi sila knowledgeable na gumaganon-ganon sila. Bukod sa naglalak pa yung panga, ganito pa, Diyos ko po. Kasi kung maglak ang panga mo, and may maipit na ugat, I don't know, baka maka-apekto sa iyong central nervous system, sa utak, whatever. Or maybe pag naglak yung panga mo, mahirapan ka kumain. I don't know, baka ma-stroke or what have you. But ito, bruxism din, ganun din, nag-grind ng ngipin. Ngayon sa video na yun, nakita nyo bang parang tumatabing ilog na yung kanyang pangarap or sa kakaganon ba niya, malamang nag-grind na yung teeth niya? Oh, let's watch it again. Kung may bruxism doon and yung nag-grind ng ngipin, hindi ba sa mas tumabingi na rin ang mukha. Halatad ba? Hindi naman ako nangiwi. Charot! Ba't naman nag-user din naman ako? Hindi naman ako nangiwi. Ba't naman kayo nangiwi? Class A ba yan? Yung asin? Class A? Asin? Okay, aminado si Pebbles, even si Kong Arnie Teves, na they were using prohibited substance, no? Pero hindi sila umabot sa bruxism na nag-grind ng ngipin hanggang sa mapudpud na nga. Kaya takang-taka ako bakit ang pangit ng ngipin nila. Apakayaman nila, di ba? Pwede naman sila magpa-dentista. Tingnan nyo ang ngipin ngayon ni Queen Butod. Apakaganda ng ngipin ni Queen Butod. Parang si Taning lang din. Pareho sila naka-porcelain veneers. Sana all naka-porcelain veneers. Di ba? Ganda ng ngipin ni Ma'am Shikels ngayon na kahit kabayuhin ang ngipin niya. Oh, baka talagang pinaayos para hindi halata ang kinemilatik. And also, apparent ba or very obvious ba yung coke jaw? Yung panga na parang hindi mapakali? Hindi mapakaling pangarap? Charot? Sa videong ito? At ang tanong ko nga sa inyo, sa tinagal-tagal na mukhang si Taning ay ampon nila, ang sabi ni Miss Marlica, or na kung sino man, kung hindi ka kapederasyon, or kung hindi ka kauri, or kung hindi pareho ang inyong mga hilig, hindi ka mapapasama sa circles of friends, or circle of friends. So yung tinitira siguro ni Miss Pebbles, ano lang, yung mumurahing asin, right? Yung tiyabu. And walang ganong effect yun. Ang tiyabu naman nakakalubog lang ng mukha, lumiliit yung pupil ng mga addictus, di ba? Nanilisik ang mata, parang Dingdong Dantes. And yeah, natutuyot nga, hupyak. And maybe gano'n na rin, mabaho ang hininga ng mga yun, mga atat kuya. Ew, sintabe. Amoy erna, amoy Shoei bells ang hininga ng mga Jollibee, diba? And syempre, nakaka-affect po ng kanilang pag-iisip. Nagiging aning-aning talaga po ang mga, kasi nakakaliit ng utak yata rin yan or nakaka-damage talaga ng central nervous system natin. Kaya, yeah, biro mo may ingredients nga daw yan na galing sa baterya ng jeep. Yung tubig ng baterya ng jeep, isa sa mga ingredients ng methamphetamine.
or tiyabu. Pero may mas malalang side effect kasi yung tiyabu kasi magiging aning-aning talaga tsaka wangganang kumain, 'di ba? Hupyakan blues talaga. Pero yung kokaina, ayun nga po, oh, this is not fake news. This is from Illinois Recovery Center. So may scientific studies na pwedeng ganun ang effect. Ngayon sa videong yan, ako na magtatanong sa inyo, kinakitaan nyo ba siya ng bruxism or lockjaw and what have not? O tingnan natin, obserbahan natin kung paano siya magsalita. Actually, may sound effect yan. Former Senator Bongbong Marcos at pag-uusapan po namin yung electoral protest case, ha? So again, game. Okay. Alright. So sir, Tsaka parang uhaw na uhaw siya, no? Hagarda. I think panahon to ni Tatay Digong. Maybe pre-pandemic. Right? I doubt that this was post-pandemic kasi 2021 natapos na yung quarantine sa Pilipinas, 2022 elections na. So itong interview might have happened or might have conducted pre-pandemic, like 2016 to 2018 or 2016 to 2019. Yan yung mga panahon na hindi na siya senador, nagpapa-recount protest siya laban kay BFF Lenlenco. Oy nga pala, banggitin ko na lang din siguro yung mga dapat ipagpasalamat ng mga pinklawan. Tama, may point si Miss Maharlika doon, kung kaya pa ng oras natin. Anyway, ano ang masasabi nyo dyan? Ito ba ay signs ng pinipig crunch? Kasi syempre pag natinga-tinga ka, di ba? Pag natinga ka, ganun yun, sisip-sipin. Comment nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.